Magandang umaga po sa ating lahat at especially sa ating mga minamahal na Angelenyos. On behalf of Mr. J. Pelayo IV, hindi muna po ninyo mapapakinggan si Sir J and si Ma'am Tyra. And in the meantime, ako muna po ang makakasama ninyo. Ako ang inyong lingkod na si Gio. At nakatutok po kayo once again dito sa Jointana Angelenyos, ang programang naghahatid ng malinaw na impormasyon at makabuluhang talakayan para sa ating komunidad. Sa oras po na ito, pag-uusapan natin ang mga mahalagang paghahanda sa nalalapit na pagbubukas ng klase at kabilang dyan ang bagong school calendar, Brigada Eskwela, and of course yung Oplan Balik Eskwela. Layunin po nating maipaliwanag ang mga pagbabagong ito at kung paano makakaapekto sa mga mag-aaral, guro at sa atin mga magulang. We are also live via Angeles City Information Office, CLTV 36, and of course RW 95.1 FM Facebook pages. Maaari po kayong magdala ng inyong katanungan. I-comment nyo lang sa ating mga comment section at susubukan po naming maisama yan sa ating talakayan. Kasama po natin ngayong umaga, of course, hindi po makukumpleto ang programang ito without our special guest. Mga panauhin po mula sa DepEd, Angeles City. Unahin na po natin, ladies first, si Dr. Rosaline S. Muli. Good morning, Doc, and welcome sa programa. Hello po, magandang umaga po sa lahat. Ako po si Dr. Rosaline Serrano Muli. Magandang umaga po sa inyo. It's our pleasure na makapiling po namin kayo dito sa programa, and welcome again. At kasama din po natin, of course, si Dr. Armando Siyuto. Good morning, sir. Good morning, sir. Magandang buhay po. Ako nga pala si Dr. Armando Yutok, yung Curriculum Implementation Division Chief po ng Angeles City. Ayan, maraming salamat po sa pagbibigay ng oras para sa programang ito. At bago po tayo dumako sa ating mga pangunahing paksa, kilalanin muna po natin ang ating mga panauhin at ang kanilang tungkulin sa DepEd. Parang warm up muna po ito para magkakilala muna po tayo. At ito, maaari po ba ninyong ibahagi ang inyong kasalukuyang tungkulin at pangunahing responsibility sa DepEd Angeles City? So currently po, I serve as the Assistant Schools Division Superintendent of Division of Angeles City. Mm-hmm. And I took the assignment. I started last year, August 2025. Okay. For SDO Angeles City. For how many years na po yun, ma'am? No. For Angeles City, it's just around less than a year. Okay. Because this August, I'll be turning 1 year alone for SDO Angeles City. All right. At yun, how about you, sir? Opo. So, 2 years na po ako as a full-fledged division chief po of the Curriculum Implementation Division. And the mandate of our office, Sir Gio, is to ensure the implementation of the learning standards, no, in the different schools, the assessment, and at the same time, the competencies of our school heads and teachers as well. At bilang mga education leaders po, ma'am and sir, paano ninyo ilalarawan yung kasulukuyang kalagayan ng basic education sa Angeles City? Well, we are striving really to give what is best for our Angeleño learners. It's not that well in a capture na better. Okay, but again, we are striving because we have a lineup of efforts and initiative to be done prior to the start of this classes for school year 2026-2027. Ayan naman po yung napakahalaga, especially even we are in crisis, yung bansa natin, we're still striving. At maraming salamat po sa serbisyo na ipinagkakaloob ninyo sa Angeles City and to the whole DepEd. Yes. At how about you, sir? Baka may additional po kayong gustong ibahagi. Actually po, no, yung mandate, Sir Gio, ng Angeles City, particularly yung CID, is to improve the reading level of our learners, no. So yun po yung wino-work out natin ngayon, and in fact we are supporting the program of Department of Education, which we are now currently implementing the Aral Summer in reading and numeracy.
Ayun, napakahalaga din po nun para sa mga kabataan ngayon. At yan, mga pangunahing ano pa lang po yan, impormasyon para maunawaan natin yung buong konteksto ng ating pag-uusapan. At yan, tumungo na po tayo sa ating unang paksa. Ito yung new calendar o new school calendar. Ano-ano po ba yung mga mahalagang pagbabago sa bagong school calendar ngayong taon? So, ito yung talagang pinakamalaking pagbabago for this school year 2026-2027 because from the usual 4 quarters in a row, now we will be having the 3-term school calendar in which each term it will consist as planned and based on the existing Republic Act that it should be satisfying the around 180 school calendar days which are considered non-negotiable. Okay, but for this school year 2026-2027, for the first term we have around 55 days, and then for the second term it will start yung first term natin, it will start ng June and it will end August. Okay. At itong pagbabago sa school calendar, ma'am, ito ay nakabatay naman sa kondisyon ng klima natin. Kung bakit Yes. nai-adjust ang termino ng mga schools. Exactly. It's not only satisfying or based on what climate we have, but again, it's more on the fact that we would like to really concentrate on the number of days which will be dedicated by our teachers in teaching alone. Okay. At ito, paano po ba makakaapekto yung bagong school calendar, sir, sa mga mag-aaral, guro at magulang? Sir Gio, actually sa ating bagong calendar na inilabas ng DepEd through DepEd Order number 9 series of 2026, may focus ang mga activities, structured ang mga to. For the learners, structured yung schedule ng kanilang mga activities. Madalas ito ay ginagawa during the end of the term block, yung end of the term block. And at the same time, sa mga teachers din po, yung kanilang mga in-service trainings ay maaaring ganapin during this end of term block. Kumbaga sa ating DepEd calendar, mas organize ang pag-implement ng mga activities protecting the what we call instructional time or yung time on task for our learners. At follow-up lang po, may adjustments po ba sa pacing ng lessons, academic workload, at paano po ba matutulungan ng mga magulang na makasabay? Opo. Sa paglabas po ng ating 3-term calendar, na-adjust din po yung tinatawag nating budget of work. So, dati po, kamukha po ng sinabi ng ating butihing ASDS, meron tayong first grading up to 4th grading. But this time, ang mga budget of work na naglalaman ng mga learning competencies na pinag-aaralan ng mga bata ay nakadesenyo ang mga ito sa 3-term. Meron tayong first term na magi-start po actually June 8 po hanggang September 1. And then meron tayong term 2 at term 3. Sa budget of work na to, organize, systematic ang flow ng mga learning competencies at madali itong matutukan ng mga magulang pagdating sa bahay po. At ano po ba yung mga paghahandang ginagawa ngayon ng DepEd Angeles City para po sa maayos na pagbubukas ng klase? Una sa lahat, to ensure the learning environment, we have the Brigada Eskwela, which will commence on June 1 for our kick-off ceremony. And then, we also have the Oplan Balik Eskwela, in which that's the convergence of the different agencies, and we are actually accepting, entertaining issues and concerns coming from the field, and we address and respond to those issues and concern of the community people, learners, be it learners or even other stakeholders. At hindi lang po kasi basta-basta Brigada Eskwela yan parang ito ay strategic plan Yes. bago simulan yung first academic year ng mga Exactly. kabata ngayon.
Opo. At may mga bagong inisyatiba po ba o innovations kayo para sa bagong school year term? Yes. For SDO Angeles City, we just started last week talking straightly from our teachers in order really to house what are their concerns, what went not really well last year, so that we can exactly proceed to this school year 2026-2027. Because we believe that if we cannot accommodate those issues last year, the same thing that they will carry over this school year 2026-2027. And so our office really designed for that, taking time to really talk straightly from the teachers so that we can capture what are these things that concerning them, what impedes them of not delivering in full, okay, or to give their best exactly in terms of exercising their duties as a classroom teacher. And the concern or the main focus of that is so that our teachers will remain somewhat focused on what is their mandate, and that is actually to teach. Okay, because we have our DepEd issued different issuances before in order to really free them from administrative tasks and doing other things aside from teaching, so that they can really go back to their mandates, which is teaching, sir. Hearing that, napakagandang inisyatiba niyan at exciting ako. Excited na makita yan na ma-implement na. Yes. Okay. At ito po, paano ninyo po ba mailalarawan ang papel ng lokal na pamahalaan, particular po yung tanggapan ni Mayor John Lazatin sa pagsuporta sa edukasyon? So sa akin na rin yun. No? Go ahead. Actually, we receive an amount of 1,664,000 which was distributed to all our schools, 53 schools at that. 52 yung ano natin, pero we have additional one in which it is now a separate school, which is the Angeles City Senior High School standalone. Okay, so we will be having now for this school year around 53 na schools. So those 53 schools receive their support, financial support coming from the office of the city mayor. That's why we are really very thankful to our city mayor, Mayor John Lazatin. Ayan. At yan, mga unang bahagi pa lang yan. Marami pa po tayong pag-uusapan, kaya wag po kayong aalis sa palatuntunan. Magpapatuloy po ang ating talakayan sa pagbabalik. Tatalakayin po natin ang patungkol sa brigada, eskwela at ang papel ng komunidad sa paghahanda ng ating mga paaralan. Kaya don't switch the dial because magbabalik ang Joint Tana Angelenos Philippine Standard Time. It's exactly 10:16. Join! Ta-da! Angelenos. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angelenos on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angelenos.
Check your time, it's 10:19 on the clock. Nagbabalik po ang programang Join Tana Angelenos dito sa RW 95.1 FM patungkol po sa balik eskwela ang ating pinag-uusapan. And of course, kasama pa rin natin sina Dr. Rosaline S. Muli at Dr. Armando C. Yutok. And of course, behind the scenes, kasama din po natin si Ma'am Anna Marie Carmen at shoutout din daw kay Engineer Norman and to Ma'am Reggie. Hindi ko na nakumpleting pangalan. Mamaya shoutout po natin ng buo. At para po sa ating segment na ito, pag-uusapan naman natin ang patungkol sa Brigada Eskwela. And buti na lamang ay kapiling po natin ang mga eksperto natutulong sa atin na maunawaan kung ano ba ang ating ma-expect for this Brigada Eskwela. Ano po ba ang layunin, ma'am, ng Brigada Eskwela at bakit ito mahalagang bahagi ng paghahanda sa pagbubukas ng klase? So, Brigada Eskwela, ito yung nung simula pa lang nung una na tumungtong tayo sa school, no, na bilang mag-aaral. Ito yung bagay na ngayon ay ina-address ng Brigada Eskwela. Na yung paglilinis, pagpe-prepare ng classroom ay isinasagawa na ng buong may concern sa pamunuan ng DepEd. No? Ito yung pagsasabuhay ng bayanihan ni Spirit na kung saan lahat ay inaanyayahan na makilahok, makiisa, tumulong para sa paghahanda ng ating mga paaralan. Kumbaga, it's a community engagement. Yes. Hindi lamang po sa loob ng eskwelahan, kundi sa buong komunidad. Ito po, paano po ba nakikilahok ang iba't ibang sektor, yung mga guro natin, magulang, volunteers, at pribadong organisasyon para sa Brigada Eskwela? Sir. Opo. Sir Gio, pagdating sa paglahok ng mga guro, ang Brigada Eskwela po sa Angeles City at sa buong Pilipinas po ay magsisimula sa June 1 hanggang June 5. Kumbaga, kamukha po ng nasabi ni Ma'am ASDS, Faye, na tulong-tulong po yung paglahok hindi lang ng mga guro, hindi lamang ng mga mag-aaral, maging mga magulang at iba pang mga katuwang natin sa komunidad. Sama-sama silang nagkukumpuni, naglilinis, minsan may mga nagtatanim pa para sa Brigada Eskwela natin. Ano po ba yung mga konkretong paraan ninyo para makibahagi ang mga nais tumulong? May pwede po bang lapitan or tawagan? Actually, ayun ay sa pangunguna ng aming social mobilization, ang aming specialist, sa pangunguna ng SGOD, specifically nga yung social mobilization. Sa unang ang tawag dito, activity na aming isinagawa ay yung pagbibigay ng mga solicitation letters to those individuals or even corporations na we think na they can support us with the needed financial assistance in order to really it will become true to all 53 schools of Angeles City. So yung po yung unang hakbang, and then continuous naman po. Hindi naman po sa 5 days lang na June 1 to 5 ang Brigada Eskwela. Actually nagsimula ito siguro 5 years ago. Nagsimula po ito na kung saan the whole year round pwede naman na magkaroon ng Brigada Eskwela. Ang nga lang, exclusive po ito na yung June 1 to 5 na for the very first time after 2 months na off ang school, walang tao sa school. So that's a way to clean up, really. So in order for us to do that, we need really to call everyone. Actually, as early as second week of May, we were able to announce this, and even DepEd is issuing a DepEd order or memorandum at that in order to really observe this Brigada Eskwela. At napakaraming schools kasi niyan, ma'am. It's 52. Kaya hindi yan magkakasya from June 1 to 5. Kaya yung community engagement, napakahalaga
po dito yan. At ang kalinisan, I believe that yung kalinisan sa kapaligiran, nagre-reflect yan sa community at dun sa buong bumubuo ng pamilya from a small unit to the community. At Tama ito po, ka dyan. paano po ba nakakatulong ang pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan sa mas effective na pagpapatupad ng Brigada Eskwela? Maliban po kasi sa tinatawag namin na pinaka-division kick-off ceremony, ang bawat eskwelahan ay may kani-kanya ring paraan kung paano ma-involve, no? Lalong-lalo na yung sa pangunguna ng barangay council in order to call the attention, no? Yung mga tao na para makilahok dito sa Brigada Eskwela. Ito po, may mga partnerships models po ba kayo para na kayong maibabahagi? Partnership models. Yes. Yes po. Actually, the LGU, no, it's the one that is standing so strong in terms of the partnership, no. Yun nga, malaking tulong yon yung nabanggit ko kanina, no, for a start, no. So kung hindi alam kung saan kukuha, no, ng pinansyal na gagamitin ng aming mga punong guro sa pagsasagawa nito. So malaking tulong yon yung naibigay or naibahagi ng ating LGU. Okay. At yan muna po, puputulin na muna po natin ng bahagya. Saglit lamang po, magpapatalastas tayo. Dahil sa susunod po na segment, pag-uusapan naman natin ang patungkol sa Oplan Balik Eskwela. Ito po, dadako po tayo sa mekanismong sumusuporta sa mga mag-aaral at magulang sa mismong pagbubukas ng klase. And pa sa June, sa darating po na Hunyo. Yan po yung ating abangan. At yan, Philippine Standard Time, it's exactly 10:26. Join! Ta-da! Hey, hey, yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street, turn it up, let the city say, join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street, turn it up, let the city say, join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street, turn it up, let the city say, join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street, turn it up, let the city say, join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street, turn it up, let the city say, join Tana Angeleños.
Quintana, Angelenios. Kasama pa rin po natin live dito sa studio mula po sa DepEd, Angeles City, sina Dr. Rosaline S. Muli at Dr. Armando C. Yutok. Pinag-uusapan po natin ang patungkol sa Oplan Balik Eskwela. Ito nais po naming malaman. Ano po ba itong Oplan Balik Eskwela at ano po yung pangunahing layunin nito? Okay. So, ang Oplan Balik Eskwela naman, ito yung pag-iisa or convergence of all the different agencies. Nandiyan ang DILG, PNP, DOH, pati na rin ng DOTR. Okay? So, sino siguro? I think we have 16 agencies na kabilang or kabahagi dun sa katuwang ng DepEd para dito sa Oplan Balik Eskwela. Na kung saan ito ay sinisiguro na ang bawat na sabi kong 16 agencies ay makakatulong ng DepEd sa pagsisiguro na safe ang mga bata, na magiging ready ang paaralan, no, para sa pagbubukas ng klase sa panuruang taon 2026-2027. At ano po ba, ma'am, yung mga hakbang ng DepEd Angeles City upang masiguro ang maayos, ligtas at organized na pagbubukas ng klase? Yeah. So 2 weeks ago, no, we issued already the division memorandum announcing our committee on the OBE, particularly in accepting, no, the issues and concerns coming from the schools. And there's also a hotline. Well, for that, our CID chief, no, will share the hotlines so where they can contact, okay, so that those issues, no, that they experience at the school level will really raise at the division level to be handled by the OBE PAC committee. Okay, so yun, lahat halos ng concern nila. And they can they can issue that or makakarating sa amin through the use of SMS. Pwede rin naman ng email. Meron din naman ng mga hotlines na ibibigay. At pwede rin naman na sumulat sila diretso na hindi na email or iparating sa aming tanggapan. Yun yung fastest way kasi, yung tawag na lang, Yes. pwedeng messenger call, messenger message na lang. Ano po ba yung hotline, sir? Opo, Para malaman Sir Gio, natin. meron tayong hotline sa SDO Angeles City in line with the Oplan Balik Eskwela. Kung ma-share ko lang, 045-901-9498. Pwede silang mag-email, Sir Gio, no, doon sa angeles.city@deped.gov.ph. Or pwede rin tayo, no, dito sa ating FB page ng DepEd tayo Angeles City. So, real time, no, yung pag-accept natin ng mga concerns, queries, issues ng ating mga kasamang Angelenyos. Okay, maraming salamat. At paano po ba tinutugunan ang mga isyung may kinalaman naman sa classroom conditions at climate-related concerns? Okay. So dito naman, since meron kaming committee, no, una sa lahat, yan ay matatanggap ng aming legal officer. At ang legal officer namin ay tuon dun sa kung sinong it could be kung concern niya ay sa CID, so it will be given to the chief in CID. Kung ang concern naman ay may kinalaman sa mga classrooms, kahandaan ng eskwelahan, meron din naman kami na SGOD, no, chief, through the chief, no? So it will be lodged to him, and then it will be given to the focal person in charge of that. At ano po ba yung mga mahalagang paalala pa para sa mga estudyante naman at magulang sa pagsisimula ng school year? Okay. So marami talaga silang mga agam-agam, okay, or hindi pa rin ganun ka solid yung kanilang
pagkagusto sa 3-term school calendar. Pero gayon pa man, no, sinisiguro po namin na ang kahandaan ng SDO, particularly the SDO Angeles City, no, sinisiguro namin na ito ay malapat ng maayos at maibigay, no, ang nauukol na impormasyon sa mga magulang at gayon din sa mga other community people na hindi pa nila alam kung ano nga ba yung 3-term calendar. Ayan, maraming salamat po sa pag-inform sa ating mga listeners, lalo na napakahalaga po na malaman nila kung ano po ba ang totoo at ang tama. We're currently live on CLTV and of course Angeles City Information Office. Marami pong nakatutok sa atin ngayon. Shout out to Luz Veminda Regala Sagum, good morning daw. And to everyone, mamaya i-monitor naman natin yung ibang Facebook pages and let's do a quick shout out sa lahat ng ating nakatutok. How about Dr. Amando? Baka may gusto po kayong i-add sa mga nasabi pa ni ma'am. Opo, actually isang konkretong halimbawa lang po, no, pagdating sa pag-accept namin ng concern ng isang magulang na nagta-transfer yung kanyang anak from private school to public school. So lalo na nagkaroon ng transition sa ating curriculum sa senior high school. So tinanggap namin yung concern at kinausap natin yung magulang at tinulungan natin kung papaano makaagapay ang bata pagdating sa parating na panuroang 2026-2027. Okay. At yan, maraming salamat po sa pagtutok muli. At mag-short commercial break muna po tayo at wag po kayong maglilipat ng stasyon dahil magbabalik ang Joint Tana, Angelenia's Philippine Standard Time. It's exactly 10:35. Join! Ta-da! Angeleno. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join come out, feel the beat. Angelenos on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleno.
You're still tuned in here on your favorite countryside radio, RW 95.1 FM. At ito po ang programang Join Tana, Angelenos. Ako po ang inyong lingkod na si Gio. Makakapili niyo po kami hanggang mamayang alas 11 ng umaga. And of course, we are with our special guest from Angeles City, DepEd, sina Dr. Rosalyn S. Muli, Dr. Armando C. Yutok, and of course, behind the scenes, I would like to mention also si Ma'am Ana Marie Carmen. Maraming salamat po sa pagsama sa amin dito sa programang Joint Tana Angelenos. At para po sa huling bahagi ng ating programa, before we move forward dun sa pinakapaksa natin, I would like to discuss itong sa statistics kasi, no, Sir and Ma'am, bumababa yung ratings ng reading comprehension ng mga kabataang Pilipino ngayon. Ano po ba, may programa po ba ngayon na inimplement ang DepEd para tugunan itong issue na kinakaharap ngayon ng Pilipino? Yes, Sir Gio, no. Actually, this is a national concern, national problem, no, when it comes to the reading level of our learners. In fact, meron tayong programa ngayon sa Department of Education. Meron tayong Aral Summer, no. Yung Aral Summer, kinikater niya yung ating reading, aral math, yung sa numeracy. And then meron din tayo yung Summer Academic Remediation Program or Remedial Program, yung SARP natin, na kung saan yung programang ito, tinutulungan niya ang mga mag-aaral na nahihirapan pagdating sa pagbabasa, no? Kaya meron tayong 20-day tutorial sessions sa ating mga estudyante na nag-a-attend ngayon ng Aral Summer. In fact, Sir Gio, in Angeles City, we have 1,607 Aral learners for this summer. And this is in preparation for the opening of classes para mas maging handa sila sa parating na pasukan. So, ang ginagawa natin, meron tayong mga volunteer teachers, no? 172 volunteer teachers from grades 1 to 12 na tumutulong sa mga batang ito na tugunan yung mga competency pagdating sa reading, pagdating sa numeracy, and even sa mga estudyante nating may bumagsak, no, ng isa o dalawang subjects para ma-promote sila sa next school year. At napakalaking tulong din po niyan, lalo na ngayon na tugunan yung national concern na tinatawag po natin. Libre po ba itong programa na ito? Opo, Sir Gio, no, libre po ito, walang bayad on the part of the learners. Ang kailangan lang natin, no, yung suporta ng mga magulang na papag-attend, no, ng ang kanilang mga anak sa tinatawag nating Aral Summer. Dahil kung titignan mo, Sir Gio, no, 20 days yung tutorial session, kung magbabayad ka ngayon per hour, no, magkano, pero ito walang bayad. And nagpapasalamat din tayo sa ating mga volunteer teachers. Sila yung tumutulong para ang mga batang ito ay makamit nila yung competency na kailangan, no, para sa pagbabasa at pagbilang. Walang bayad din ang mga teachers dito. So, service credit lang po yung maibibigay ng kagawaran ng edukasyon para matulungan ang mga na-identify o yung mga batang nag-volunteer for this Aral Summer. Napakalaking tulong po niyan at maraming salamat po sa mga volunteer teachers natin. Napakalaking sakripisyo niyan at malaking tulong naman yan ang maibabahagi niya sa ating mga estudyante na gusto talagang mag-aral at magsunog ng kilay. At ito po ba, ano po bang venue itong aral program? Saan po ba ito gaganapin? Opo, yung aral program po ay ginaganap, no, sa kasalukuyan sa mga paaralan kung saan nag-aaral ang bata. Meron tayong Aral Summer and at the same time, integrated na rin ang aral session sa darating na taong panuruan, Sir Gio, na kung saan meron tayong parang after class hours, meron tayong aral session at dito tinutulungan, ina-assist ang mga bata pagdating sa math,
pagdating sa reading, at meron din tayo no sa mga ibang learning areas, at kino-consider natin yan as teaching load sa mga guro na nag-handle ng ganitong session sa kanilang mga paaralan. Okay, we look forward dito sa aral program na ito at dumako na tayo sa ating huling bahagi. Ito ang tinatawag na community support. Ito po ba, paano po ba makakatulong, ma'am, ang komunidad sa patuloy na pagpapaunlad ng edukasyon sa Angeles City? Okay. Sa dinami-dami po ng programa ng DepEd, no? Isa dyan ay pagtuunang pansin po natin kung ano yung hinaharap natin sa kasalukuyan, and that is the Brigada Eskwela. And through Brigada Eskwela, open po kami sa kung ano man ang pwedeng maitulong ng komunidad, no? Mapa manual work or mga repairs na pwedeng isagawa. So bukas po lahat ng mga paaralan namin, no? And even dun po sa mga kababaihan na para ihanda ang lahat ng mga classrooms, no, sa paglilinis. Again, welcome na welcome po kayo doon sa pakikiisa dito sa aming Brigada Eskwela upang talagang maihanda kung ano man ang dapat ihanda para sa darating na pagbubukas ng panuruang taon. So, yun po, no? Lahat po ay inaanyayahan na makilahok sa pag-prepare ng ating mga paaralan sa buong SDO ng Angeles City. At hindi lang po sa Angeles City, kundi ito po ay totoo sa lahat, no? Nationwide po, lahat ng mga schools, no? They will do the same thing, that is the Brigada Eskwela. And that will be on June 1. At yan, hindi lamang po paaralan ang may papel dito sa Balik Eskwela, kundi may ginagampanan ding papel ang barangay at private sector sa prosesong ito. Ano po ba yung mga papel ng barangay at private sector? Yes. So sila po, no, yung may kakayahan upang ikayatin ang ating mga barangay people, no, para makiisa at makilahok dito sa Brigada Eskwela. So yun po, malaki ang magiging papel na gagampanan ng ating barangay council para po sa to reach out, no, kung iparating sa kung sino man ang may busilak na puso na gustong makiisa para ihanda ang ating mga paaralan. Ganon din po yung mga industries partners natin, at hindi po kami mawawalan ng mga sasabihin sa inyo ng mga industries partners namin, no, na talaga naman meron kaming talagang sustained na mga partners and even the new partners. And ika nga, hindi naman kaya, no, talaga ng DepEd kung siya lang mismo. Pero kailangan namin ang bawat isa na hindi lang ahensya, kundi bawat isang mamamayan, kailangan makilahok para sa ikauunlad at ikasusulong ng ating mga paaralan para na rin sa kinabukasan ng mga Angeleño learners. Ayan, at ano po ba yung mga programang dapat abangan pa ng mga estudyante at magulang ngayong school year? Well, maliban dun sa nagiging agam-agam nila na three-term, no, school calendar, meron kami ngayon na inihahanda na ang aming mga guro, no, at ito ay gaganapin. Meron pa kaming 8 days to do it, Sir Gio, na kung saan ihahanda namin ang aming mga kaguruhan para lahat ng mga concerns na kanilang naranasan or na-encounter last school year ay ma-address namin. At hindi na ito nagiging sagabal para sa kanilang pagsasagawa ng kanilang mandato. At bilang pagtatapos, ma'am, ano po ba yung inyong mensahe para sa mga estudyante, guro, and of course sa mga magulang at sa buong komunidad ng Angeles City? Kagaya nyo, no, meron din kaming agam-agam. Ngunit ang agam-agam na yon ay hindi siya sagabal para hindi na kami magpatuloy. Kayo, no, bawat isa na Angeleño learner, no, kayo yung dahilan kung bakit talagang nagpapatuloy kami para sa kung
titignan, no, kung ano man ang pinag-uugatan ng mga balakid para hindi namin maibigay kung ano ang nararapat sa inyo. Okay? Kumikilos kami, gumagawa kami ng paraan at ito ay may sa katuparan sa natitira pa na 8 days namin before the opening of classes. Para naman pagpasok ninyo sa bawat paaralan sa SDO Angeles City, kayo ay may maaliwalas, no, na sa inyong paningin, ito ay malinis at handang-handa na. Ayan, maraming salamat, ma'am. Iboto niyo po si ma'am. Parang nangangampanya Napakaganda lang, ng no? kanyang speech. At of course, pasalitain din po natin si Doc Armando. Baka may gusto po kayong i-add. Opo, sir, no, sa darating na June 1, no, ito yung kick-off na ng Brigada Eskwela. So, inaanyayahan namin ang lahat na makilahok sa tinatawag nating bayanihan spirit sa paaralan, no. June 1 po ang kick-off ng Brigada Eskwela. We are inviting you po to be part of this remarkable event po ng DepEd Angeles City. Not only Angeles City, but DepEd as a whole po. Ayan, maraming salamat sir and ma'am. Napakinggan niyo po muli ang Assistant Schools Division Superintendent na si Dr. Rosalyn S. Muli. And of course, ang Schools Division as well, or yung Chief Curriculum Implementation Division na si Dr. Armando C. Yutok. Maraming salamat po sa time na ibinigay niyo sa amin. And before po namin kayo pakawalan, ito na po yung pagkakataon ninyo para batiin ang mga kilala niyo po sa buhay. Pwede niyo po silang i-shoutout at this moment. Well, pagbati sa aming Schools Division Superintendent, Dr. Edgar Domingo. For sure, nakikinig po siya. And sa aking anak, si Gabriel. Hello, Gabriel. Hi, Gabriel. Sana nakikinig ka. At ikaw naman, Sir Amando, baka may gusto po kayong batiin. Opo, mainit na pagbati sa mga kasama natin sa Curriculum Implementation Division, sa ating mga supervisors, sa mga kasama natin sa SGOD, at syempre ang mga kasama rin nating mga heads ng OSDS ng DepEd Angeles City. How about, hindi ba umiibig si Sir ngayon? Baka may gusto siyang i-shout Oh, out. wow. Secret Namula admirer. talaga. Namula, Sir Gio. At yan, pabatiin din natin. Huwag na nating palampasin ang pagkakataong ito. Mama Anne-Marie, baka may gusto po kayong batiin. Pwede po kayong lumapit sa mic. Saan ako dito? Yan, This yan. is a microphone. Ayan. Binabati ko po ang SGOD and all our partners po, no. Ang ating kick-off ay gagawin sa Gueco Balibago Elementary School, June 1 po. See you there po. Thank you. Thank you as well. Sir At- Gio, okay. grab ko na rin, no? Shout out din sa ating mga school heads. Sila yung mga bayani ngayon kasama ng mga guro sa paghahanda ng pasukan, no? Shout out po sa ating mga school heads and teachers ng DepEd Angeles City. Ayan, maraming salamat po. Muli, nagpapasalamat po kami kina Dr. Rosalyn S. Muli at Dr. Amando si Yutok yeah. sa pagbabahagi po ng kanilang kaalaman at mga mahalagang impormasyon. Ang matagumpay po na pagbubukas ng klase ay bunga ng maayos na paghahanda and of course, ang pagtutulungan po ng bawat sektor, paaralan, pamilya, pamahalaan at ng buong komunidad. Muli, ako po si Gio at ito po ang Joint Tana Angelenos. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang umaga. Join